Lucena. Adam. Nanay Lucena. Sir. Sino si Lito? Sir. Sino si Kagawad dito? Kagawad. Sir. Paano masabi? Sir. Okay, Ang barangay. Kagawad nga ng barangay, pero sino siya sa inyo? Wala, sir. Pinagsisilosan ka daw kayo ni tatay kay Kagawad dito. Pero marami, sir. Lahat na kausap ko na lalaki, nagtitilos siya. Kahit na walang dahilan. Oo, sir. Wala siyang nakita. Pag nakiusap ako ng lalaki, umuwi ka, ang papaiyot ka manan. Kunana, sir. Oh. Iyot ti bagpagana, sir. Uray, at mo ti ayan ko, iyot ti bagana. Uray, naggapo dyan ti kabsat ko na panak ano, nagpaiyot. Hindi ko na maintindihan. wala akong maintindihan doon. Madi mukhang madi ata yung sinabi ni